Hi everyone! Welcome back to my channel, Becoming Canadian. Ngayon, mapupunan nyo medyo kakaiba at ako'y nasa labas ngayon. Sa mga bago dito sa Becoming Canadian, just hit the subscribe button and hit the bell notification para ma-inform kayo lagi ng mga video ko about Canada immigration at mga job opportunities at mga tips na rin papunta dito sa Canada. So, ang Becoming Canadian ay may kasamang Canadian, si Jim. Hello there. Si Jim ng JNV Vlog. Yon ang aming original channel, ang JNV Vlog. So, kung gusto nyo lang yung mga varieties of videos, kung ano-ano lang, about sa mga event dito sa Canada, boxing, meron ding immigration. So, if you want to check out and support yung isang channel namin, so yun ay ang JNV Vlog. Hello guys! Nagtataka siguro kayo kung bakit nasa labas ako, no? Kasi meron na namang car show at lumabas kami ni Jim. Nanood kami ng pinakamalaking car show sa North America, ang Northwest Deuce Car Show. So, sabi ko, why not? It's a good weather. Look. Right? Summer ngayon. Sabi ko, why not vlog outside? Pero ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Siyempre, tungkol pa rin sa work. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang about sa work permit para sa mga temporary foreign workers at yung mga LMIA-based na mga job dito sa Canada. So, what is a work permit? So, work permit is a document that allows you to work in Canada. So, ito ay iba sa tinatawag na visa. Ang visa ay inaalaw kayong maka-enter sa Canada. At ang work permit naman ay inaalaw kayong makapagtrabaho dito sa Canada. Yun ang pagkakaiba ng dalawa. Ito ay ni-issue ng Canada Border Service Agent sa port of entry or kung saang airport kayo mag-e-enter. So, paano ba kumuha ng work permit? Before you can get a work permit, you need to apply for a temporary residence visa sa Canada Immigration. So, once you apply for a resident visa, may kasama yung application for work permit, for student permit, or for a visit visa. So, ang work permit dito sa Canada ay may dalawang klase. Ang unang-una ay ang employer-specific work permit. So, ang employer-specific work permit ay inaalaw kayong makapagtrabaho dito sa Canada based sa condition ng inyong work permit. So, ano ang mga condition ng employer-specific work permit? So, nakalagay doon sa work permit ang pangalan ng employer, kung saan lang kayo pwedeng mag-work, kung how long you will be working, and the location kung saan kayo mag-work. Before you can apply for employer-specific work permit, your employer should give you a copy of your contract of employment. At kailangan din bigyan nila kayo ng either of the two, LMIA or Labor Market Impact Assessment, at offer of employment kung LMIA exempt ang employer. So, yung pangalawang type ng work permit ay ang open work permit. So, ang open work permit ay maganda. Ang open work permit lets you work to any employers here in Canada. So, hindi katulad ng employer specific, isang employer ka lang pwedeng mag-work at nakapangalan yung employer na yun sa work permit. Dito sa open work permit, you can work
with any employers dito sa Canada as long as hindi blacklisted yung employer at walang illegal business yung employer dito sa Canada. So, sino ba ang mga pwedeng mag-apply for open work permit? Lahat ba ay pwedeng mag-apply ng open work permit? Hindi. Ang pwede lang mag-apply ng mga open work permit ay ang mga ito. If you are an international student, graduated from a designated school dito sa Canada and eligible for post-graduation work permit program. So kung international student ka at eligible ka naman sa GWP, pwede kang ma-issuehan ng open work permit. If you are a student who's no longer able to meet the cost of your studies, ang tawag doon destitute student, pag hindi mo na kayang pag-aralin ang sarili mo, which is humanitarian grounds ito, pwede kang issuehan ng open work permit para makapagtrabaho ka kahit sa ang employer at matustusan mo yung pag-aaral mo. Pero hindi ito pwedeng lahat i-apply, ina-assess ito at kakailanganin mo ng lawyer para ma-justify na talagang uncontrollable yung naging dahilan mo kaya hindi mo na matustusan yung studies mo. Pwede ka rin mag-apply ng open work permit if you have an employer-specific permit and are being abused or at risk of being abused in relation to your job in Canada. So kung isa kang temporary foreign worker at ina-abuse ka naman ng employer mo or maaaring ma-abuse ka, maaari kang bigyan ng open work permit para maalis ka doon sa employer mo na umaabuso sa iyo. Yan ay isa sa mga rights ng temporary foreign worker dito sa Canada. Kung naaabuso ka na, kailangang umalis ka na sa employer na yon at pwede kang mag-apply ng open work permit. But of course, you have to submit proof kung paano ka ina-abuse para ma-approvean ka ng open work permit. If you applied for permanent residence in Canada, like in Home Child Care Pilot Program and Home Support Worker Program, ayan, mai-issuehan ka rin ng open work permit. But take note guys, yung open work permit na ini-issue sa home child care, sa mga nanny, at sa mga caregiver dito sa Canada, ay occupation restricted open work permit. Ibig sabihin, open work permit nga binigay sa inyo, pwede kayong mag-work kahit sa ang employer at kahit ilang employer, basta ang trabaho nyo ay isa lang, restricted sa pagiging caregiver or pagiging nanny. Kaya ang tawag doon ay occupation restricted open work permit. Pwede ka rin ma-issuehan ng open work permit if you are a dependent family member of someone who applied for permanent residence. So, ibig sabihin, kung asawa ka o anak ka ng someone na nag-apply ng permanent residence, pwede ka rin kunin ng primary applicant at ma-issuehan ka ng open work permit. So, isa pang paraan para makakuha ka ng open work permit, kailangan you are the spouse or common law partner of a skilled worker na nasa NOC skill level 0, A and B, or asawa ka ng international student. So, pwede kang mag-apply ng open work permit. Pwede ka rin mag-apply ng open work permit kung ikaw ay spouse o common law partner ng primary applicant sa Atlantic Immigration Program. O di ba napakaganda dahil ang AIP ay NOCC. Ang usually inaalaw lang nila ay spouse ng skilled worker under NOC 0, A and B. Pero inaalaw na rin nila ngayon ang asawa at common law partner ng Atlantic Immigration Program applicant. Pwede ka rin mag-apply ng open work permit kung ikaw ay isang refugee or refugee claimant protected person or their family member, like those in Ukraine. Yung mga refugees na nagpunta dito sa Canada ay pwede silang mag-apply ng open work permit. Pwede ka rin mag-apply ng open work permit kung ikaw ay under an unenforceable removal order. For example, mapapadeport ka
pero hinaghantay ka pa ng decision ng court o inappeal mo pa yung status mo sa Canada. So habang naghahantay ka ng decision, pwede ka pa rin mag-apply ng open work permit para makapagtrabaho. Ang next ay kung temporary resident holder ka, ay maaari ka rin mag-apply ng open work permit. If you are a young worker participating in special programs dito sa Canada or working holidays, pwede ka rin mag-apply ng open work permit. Kung ikaw naman ay matagal ng temporary foreign worker dito at gusto mong dali ng iyong family, ayun nga, kailangan ang trabaho mo dito ay nasa NOC skill level 0, A, and B. So, ang pag-apply ng work permit ay iisa lang ang form na ginagamit, whether employer-specific work permit or open work permit. So, how to apply? Ang lahat ng application ng work permit ngayon ay through online lang. Yan, ine-encourage nila lahat online, mas mabilis ang pagpaprocess. Meron silang inaalaw na paper application, pero depende yon kung magiging eligible ka. Pwede ka lang mag-apply through paper application kapag meron kang disability na makakapag-prevent sa'yo sa pag-apply ng online. So kung disabled ka at hindi ka nakakaintindi sa computer, pwede ka mag-apply through paper application. Ang next, kung ikaw ay nag-a-apply under Seasonal Agricultural Worker Program, pwede kang mag-apply through paper application. If you are a refugee or stateless person, pwede ka rin mag-apply sa through paper. Pero guys, bakit yung pagugustuhin nyo mag-apply through paper? Diba, mas mabuti na lang yung online, mas mabilis, at isang click mo lang, masasabit na agad ang iyong application. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-apply ng online application ng work permit outside Canada. So guys, how to apply online, bibigay ko ang link kung saan nyo makikita sa Canada Immigration website ang how to apply for work permit outside Canada. So ayan, makikita nyo how to apply. Where are you applying from? Dapat sagutin nyo muna yung mga questions dito. So outside Canada, are you a Ukrainian national? No. Apply from outside Canada, and it says here, get the application to work in Canada. Click nyo yan. At mapupunta na kayo dito. So katulad ng nasabi ko nga sa inyo, mayroong eligible na mag-apply sa paper, pero hindi lahat ay eligible to apply sa paper. How are you applying? Answer this question. Online, which is required in almost all cases. Where are you applying from? Philippines. Select nyo lang yung country dyan kung sa Philippines kayo. Tapos makikita nyo online applications from Philippines. Make sure you have the instruction guide. Instruction guide ay ito kung saan nyo makikita ang lahat ng dapat nyo malaman, kung anong mga gagather nyong documents, kung anong fill outan nyong forms, kung paano ang pagbayad, at paano mag-submit ng application. So dyan makikita nyo, create an account or sign in. Yan, nakalagay, sign in to IRCC secure account. So, sa baba nito, makikita nyo, don't have an account, so you have to register. Click nyo yan at magre-register kayo with GC key. Dito kayo mare-redirect. So, since wala pa kayong account, kailangan nyong pumunta dito sa sign up. Accept nyo yung terms and conditions of use. And dito, magkikreate kayo ngayon dito ng username. So, once na nakapag-create na kayo, babalik kayo dito at pwede na kayong mag-sign in. Once nakapag-sign in na kayo dyan, makikita nyo dyan ang view your applications you submitted, kung meron na kayo, continue an application you haven't submitted, kasi pwede kayong mag-save dito for 60 days habang di nyo pa nakukomplete ang application form. So, dito kayo sa baba, start an application, apply to come to Canada. At dito ay hihingan kayo ng reference code kung meron kayong express entry profile. So, dito kayo sa I do not have a personal reference code. Sa baba, makikita nyo, mag-apply kayo dito, visitor visa, study, and or work permit. So, i-click nyo yung una dahil mag-apply kayo ng work permit. Tapos,
kailangan nyong fill upan lahat ito at i-click nyo ang next para sa susunod na page. Kung gusto nyo namang mag-exit, bumalik kayo kinabukasan, ito namang save and exit questionnaire. So lahat ng mga information na naipasok nyo dyan ay masisave. Pwede kayong mag-continue kung saan kayo nag-stop. So guys, you have to complete lang kasi hindi naman ako mag-a-apply kaya hindi ko ma-fill upan to ng next. Sa bandang huli ng application, makikita nyo ang payment ng fee ay online din. So guys, magkano naman ang gagastusin nyo pag nag-apply kayo, nag-do-it-yourself kayo ng work permit? Ang processing fee ng work permit ay 155 Canadian dollars. Yan ay ang employer-specific work permit. At kung open work permit naman ang a-applyan nyo, ganun din, 155 Canadian dollars plus $100 as an open work permit holder. Regular work permit, $155 at ang open work permit application, $255 plus biometrics fee na $85 per person. Ngayon, kung family naman kayo, family of 2 or more ay $170. So, ang processing time ng pag-process ng work permit application varies from country. Kung saan kang country, may sinusunod na processing time kung saan kang country. Sa ngayon, sa Philippines, ang processing time ay 176 days. So, ano na ang gagawin after nyo masubmit ang application, after you apply? Maghahantay kayo ngayon ng request for biometrics from Canada Immigration. At you might need medical exam, depende sa country, kung saan kayo nag-apply at kung saan kayo nag-stay ng more than 6 months. So, once na yung application nyo ay na-approve, makaka-receive naman na kayo ngayon ng passport request wherein na ipapadala nyo ngayon yung passport nyo para itatak doon yung temporary residence visa. So, pag binalik na yung passport nyo at nandun na nakatatak na ang inyong visa, may kasama yung approval letter saying na na-approve na at pwede na kayong magtrabaho sa Canada. Ang tawag doon ay Point of Entry Letter of Introduction. Bakit ganun ang tawag doon? Dahil yung letter na yon, ipepresent nyo yon sa point of entry sa airport ng Canada kung saan kayo papasok. So once na makuha nila yung letter of introduction, doon nila ipiprint ang inyong work permit sa airport. So wag nyong kalimutan na bring nyo yung letter na yon pag nag-travel na kayo papunta dito sa Canada. Pag hindi nyo dala yung letter of introduction, hindi kayo mai-issuehan ng work permit. At possible pa na pasakayin kayo pabalik sa pinanggalingan nyo. Hindi kayo papapasukin sa point of entry. So ayun guys, ang mga tungkol sa work permit. Napakadali lang ngayon. Kung gusto nyo mag-do it yourself, ay napakadali lang ng application for work permit. Basta kumpleto lang ang documents nyo at meron kayong LMIA or offer of employment in case of LMIA exempt employer. Ngayon, kung may mga questions kayo sa pag-do it yourself, don't hesitate to comment down below and ask your questions. Again, thanks for watching, and for those who haven't subscribed yet, just hit the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong makapanood ng mga ganitong klaseng video. Thanks for watching guys, and stay safe and God bless to all of you.